Hi everyone, this is your property consultant and we are here at Layton Hall here in Lancaster, New City. Nakikitain tayong client for today for their inspection. So i-inspect na ang kanilang THEA townhouse and that. And samahan nyo kami. Tignan natin ang kanilang new house and that. Actually, I bought some small token for them. Dahil magkakaroon na sila ng new home. So wait ko lang sila here. Right, let's see. Hi guys, I'm with Sir Philip and Ma'am Ann. And what's your name? Liam. Liam. And ayun po, mag-i-inspect po kami ng kanilang THEA townhouse and so samahan niyo po kami. Hi everyone, we're just arrived here at Woodcrest 3. Sorry, doon pa ng boko. Motor lang ako. So here's our unit. Yan. It's an end lot. It has 171 square meter lot area. So ito yung clients ko guys. So ayun sila, nag-i-inspect na sila. So yung lot nila from there to here. Yan. So ito yung kanilang house. Yan. Occupied pa nila yun. Just in case po na okay na sila ng unit or concern, within the day po itutunog na sila ng unit. So, itutunog po. Within the day po. So, sa tunog po, magsasya na tayo sa lagi na lang po nalagay ng bibilang and then, pwede na kayo mag-apply ng stick. Kumusta naman? Wala naman ako nakita kami, inikot ko na. Oo, wala din ako nakakita. Hey sir, anong masasabi mo? Okay naman po. What do you mean by okay? Malaki yung lote. Mama ni Kawat po, ano po masasabi niyo po? May ano po, small token lang po ako dito. Yung pakuha po ako nung ano po ako. Gold bar. Ayan. Diba? For your new home. Sana makita ko siya naka-display sa ano. Pag bumisita po ako dito. Ayan. Picture po kayo. Tingin po kayo dito. Congrats po. Thank you po for today. Na-accept naman na po yung subscribe. So in-accept naman niya na po kasi wala naman ang problema. So yun guys, thank you po. Congrats sa inyong new home. Guys, we're done. And thankfully na-accept na ang kanilang unit. And that's for our task today. And ngayon, is pauwi na tayo. And that's thank you for watching guys.